Sa kabila ho ng variant ng COVID-19 virus, eto ho, napakarami na nitong ating pong mga kababayan ngayon ang sinasamantala yung pagkakataon na sila'y magkasama-sama at eto, yung pinangangambahan na virus, hindi mo ho makikita dito sa mukha ng marami nating kabalin. Tila walang pandemya ang eksena ng maabutan ng news team ang Eco Park sa Santa Rita, Pampanga. Sa aking panayam sa mga ambulant vendor dito, ayon sa kanila, sawa na raw ang tao sa takot. Tinawalo kay virus. Sa dami ng mga taong namamasyal at naghahanap buhay na street vendor, ang masiglang parke, gaya na rin ng suliranin sa mga naiwang kalat sa Pook Pasyalan sa Clark, ang mga naiiwang basura ng mga namamasyal dito ay isa ring problema. Ayon kay Greater Clark Visitors Bureau President Joy Cruz, hindi lamang ang Clark Freeport Zone ang kanilang target sa information drive para maging mulat ang mga turista sa pagiging responsable. Kaya naman linisin yan ng isang araw. Pero kung tuloy-tuloy nga ang pagdudumi, pagkakalat ng mga tao, tuloy-tuloy din to. So, ang habol talaga namin dun sa activity is awareness and education. Ang gusto namin ma-realize ng mga tao na hindi ito tama. Hindi tama na mag-iwan ka ng basura mo. Ang gusto natin ay matutunan nila maging habit yung clean as you go. Nakaririmarim rin umano ang ugali ng ilang mga turista na abuso at pabaya sa kanilang pagpiknik sa mga inaalagaang parke. Dahil pati ang kusina o maging ang pagluluto ay isinasagawa sa mga inaalagaang Bermuda grass at ugat ng mga century-old na puno. Problema, iniiwan nila yung mga basurahan nila. Nagiging makalat ang ating mga parks. May mga nababalitaan pa kami na yung mga iba nagluluto ng samgyupsal at yung kanilang oil, yung oil nung baboy ay tinatapon sa mga tabi-tabi ng mga puno at yung iba sa mismong grass. Walang isinisingil na bayad ang Clark Development Corporation para sa mga namamasyal. At sa pribilehiyong ito, nakikita ang pagdagsa ng mga maraming tao. Kasi dahil araw-araw ito araw-araw na dumadagsa yung mga tao kung makita mo yung ating parade grounds, especially pag Biyernes, Sabado at Linggo, punong-puno ng tao. Ayon sa Greater Clark Visitors Bureau, isa rin sa kanilang pinakikitunguhan ay ang mga basura ng face mask na hindi nasesegregate ng maayos. Kung magiging mulat umano ang bawat isa mula sa mga miyembro ng pamilya, ang ganda ng mga pasyalan at kasagraduhan ng kalikasan ay hindi magiging basura. Paolo G. Santos, CLTV News.